Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ini sampai teman sisa yang programatan sisa yang Abdul Hamid Broadcasting System di Islamic Seminar sama daya sisi di mana yang alim Abu Khair batu amal pada utama untuk profesor para jasa Islam. Dalam matamu yang alim tano yang alim si Abu Khair si dan yang lapangan ada yang di sagian gaya programannya itu sendiri tano oras si kodinian beginian sama andawan si agama si sagian gaya sosial media si sagian gaya frekuensi radio atau senggol sana ya frekuensi yang itu sehingga bu kapan dari mama makin gimana si sagian gaya DMC Go Radio senggol sana ya frekuensi 922 sini menjadi lembar sisa yang ingin ada babalisan ya tuh habis pompa sepakan wis population baru ialah naudir lori. Oke, sama ni alim na data na pandalan sa daman lagi ng mga bangsa tango sa social media, sa international sa bangsa ng bagibo at mamakinig lagi ng mga pasiseminar, lagi ng di mamakinig sa radio icon, lagi ng kolyon ng dunia na tumatandang sila na mapi apa makinkan sisa yang program tanwa Mantri Islamic Seminar. Sama ni na sa Google yung ito mababalo ya sponsor sa yang programa yung ito si Haja City Zenaida Abdul Hamid, Haja City Rahma Abdul Hamid, Sansa Paris Trans pakaninda para di kawasan. Yung ito ang mga bangsa tanong mambo sisa yang Saudi Arabia, Hamabia Kalibitan Kanusan, ang mga bangsa yun na yung kulin nga dunia na isang pember kanusan laging ka na ng magmamanaw salam, kabilita, da karera ginawa na mambayan nyo. Ayaman na sa mga bangsa tanamang busa na account tanusan na Facebook, mga followers, mga subscriber, mapia kapitan kanusan mambo. Advance, happy Ramadan, si Ikanwan lang ng mga bangsa ni tumatan, pero mapia pamamakingan sa nga cool radio. Ako sa naman yung manggulin na yung mga bangsa tanong si di mamamakinog sisa yung tuli rujo, yung frequency 922, kakalaman yun din, salamat kanusan, sumambus ko siya di mamakinog sa yung radio, sa ngayon frequency modulation FM, napia kapipitan kanusan mako. Sama na yung atas ang oras tanong si Gultano di Kapatalan Salam sa yung mapia karalibi mga bangsa ni na natandang na nobel sa mata sa mapia pamamakingan sa ayat na pinagtanong lagi na alim tanong ang malay panaguntaman si ko kapag kausuro para teya si Islam di tinurorotosan di bubukulan si ikwayaman niya na kiawit niya na akal ko kapag sa mga dawan si iko agamatan o agama Islam sa tandangan lang mo sa mapaya pang makinagan alim abor tayo. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah al-hayyul qayyum alladzi la yamut wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatimul anbiya wal mursalin amma ba'd ayyuhal mustami'un wal mustami'at assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pagkailanong ng pagditan si Ikwallah apakah berakatan yang tentang bagian gaya ulan-ulan asyaban sarang saya disampaikan yang disampaikannya sebulan Ramadan. Allahumma barik lana Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, nampakkan berakat tangkar kami. Agian kaya ulan-ulan Sya'ban sarang disampaikan minta
bulan-bulan Ramadan sama kan gerbek kami nagumarapan na utama kami si iko'y kasusunod ka. Amin. Sabab saya na imantong na sobra pindu puro gawi na magaan yang kaya kapalatan yang kaya bulan Ramadan sama na alalaw na po yung 20 gawi na rapat din dito no kalilipatan kailangan na ayap di kurmat tanong si iko kapagatan ng mga Ramadan na diyan punta mga pipiya amal dan taruh kapagbadia sa Quran ulit na so kapagkadagla si iko di kapamuasa kapag Yesus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa mi aluin niya amnya panutul na dapun kung mga ulan-ulan abang kalawani sa kadakal agyang mutagin kapamuasaan si amang kaliw si isagyan ka iya saban inon tapuso Ramadan kahagya so Ramadan na lang meduli pamuasaan na somon mapuso Rasulullah na si isagyan ka iya saban na kukumaalam niyan di kapamuasaan agyan po ka ulan-ulan na saban sa katanong na pamakagitan ng guguga nagpapakaya so yung itni wal Hamis gusto nisfo Syaban gusto talata ayamul bid mana na si ko kalo isi ko ulan-ulan Syaban disabot saya na isa niya pikiran na bumagusay na si isagyan na iya makam petauras na dia kaya kapapatay kakagia ayah sababian na uman isa na wajib bagian kota kaperiparan winian si sagyan kaya kapatay kasi siguro dulu pekataling mau nagyan kaya kapatay na bisa saswayai si iko di kaperiparan win udi na sokip kelkenon kaaya importante si ko manusia nagyan ko tuwa kapakapa ng nagundaman yan sa luto yan kakagya aya sabab yan na naban yan ng balagyan nagunda din aban yan ng ande ni nakapagalidas kontende nakatatag yan si isa yan kaya niya so Allah na ayaw yan yan si isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa likulli ummatin ajal فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ ayamnya wallah natigiyan na walikulli ummatin ajal so uman ipagdaw na adna diyan upaman na api anto na adna pagigimu na matataling andin ni kamu liron na adna mapapasada kakebinasannya api ato na pagiging na adna mapapasada kakebinasannya na andi kau maagyan ko ta kakebinasannya na api peninggal din alinan dinggal din na andi na kemudian na sabab sagiyan ko ta miya uma sa kakebinasannya na sigur-siguran din kakebinasan sa kamu tumabuha sa manusia na ayam ya alwi wallah na adna diyan ayam mana nagyan puta inaloy wala yindi nagyutoy masa akan kebinasa o anggaw ta o manusia si isagyan puto oras akan pengatkan ng umakyang puto yindi agyuto so kapapatay fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun na pabila ting wala amuma sudiyandi o manusia si isagyan kaya katatagyan si isagyan kaya niya na dinin kisendut sa isa oras na gudin kertak amana na anda ko ni kapakatan ni uma ang iyang putuwa kapitay manusia na dinin kisig dinin kagamit na dinin pankisig sa isagyan ko takapakatan ni uma niya kasi sigurado din amya pasan din ang iyang putuwa din di ay nibigay uwapa sa manusia Gini sebab aso mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tantoy na naikil kagiyan kanya kapatay. Sumampu sumangat tabi'in na ikil kinanagiyan kaya kapatay inuto
nakagia aya kipkel kenirano na nakagia adin aurasian na ipkel kirano uba bedin mau masuk urasian aande ni namata ni kumasira nagiem puta kapatay na disiran makariri paran biar kaya kapatay na aya sabab akipkel keno o mga pagtaw amya nga una gusto mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagia aya sabab yang nakena ubadatan tanong sa mga binatang so pagigimwa andid ni kapatay niya andid ni kabinasan yang namiyada agir puta kamiyumiyagir sa tanong na naandid ni kada tanong sa isagyang kaya dunya na pagkat transfer tanong sa isagyang kanang akubur tanong na upama kamapiyasugan buktanong na sigurado din agyan kanan aande ni nakakita-kita na pagbaluya surga Okman one day ni namarata sugal buktanong na sigurado din agyan ko to ako buktanong na pagbaluy asimpak ko mga kakarsi ko narakadyahanam na tanto ang mga pagbagman ng manusia sa agyan ko takakita-kita ikadua agipkal kanon ang mga sahabat agusong niya nga una mga pagtaw taman si ko mga nabi na nakagilgiyan kaya kapatay na inaluy uwang laaso kapatay na adna ta'amyan adna ta'amyan ayami aluy uwang laaso sa Quran ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim kullu nafsin da'iqatul maut thumma ilayna turja'un ayapitir wala nagtigil na uman ibaraniyawa na pekataam ko kapatay uman ibaraniyawa na pekataam cay sagyang ko kapatay ayaw pa kayo siya diyan nga na nainaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pekataam sa ko kapatay na baan na taam yan na ayas bagian na adin ngayon na naupama kadaban yan taam na didun arwin wallah sa isagyang kaya Quran inaloy niya mafirma sa isa Quran ang matatigil na kullu nafsin da'ikatul maut wa nablukum bisyarri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un inaman kamiyan lumiya kadua ma'aloy wallah sa isa Quran lang natigil na baraniyawa na pagkataan sa kapatay sama nuto nagyan mo takiano yung wala sa isang yung tapagin na biya tiya tanong aya ang gusto ikadua aya biya kaya biya tiya tanong na ayag na bitir wala ino saryanon na daika pagkataan kari na sagyang kaya kapatay na adna taamyan nagyan mo takiano yung wala sa adna taamyan nagyan to iipkalak o miya nga una mga pagtaw na tawan sa iku mga nabi na ipkalkiran agyang kaya kapatay kakagya kau na wallah aadin at ta'amyan so Nabiullah Idris alaihi salatu wassalam na ipkalkiran so kapatay taman sa piyalagyan niya sa kanya kung kapalagyan niya naming beloy so Nabiullah Idris asi ikiakwa iyo malakal maut sa niya wasi isagyang kanan alangit kadinin pagbalingan sa isagyang kanya lupa inoto nakagisabot sa isagyang mutakip kalkneron kakagya ayapintero o wallah na daika pagkataan so ana niya wanyan na pagkataan sa kapatay na ikal kiran agyang kutwa taam ko kapatay o anto na unod itaamyan sa isagyang kutwa kagku ikiran sa kapatay nagyuti sabab apya nagwiyan Nabiullah Idris alaihi salatu wassalam so malakal maut sa taman sa kagya kumakaw masay isagyang kaya langit nanti bedin pembelingan sa isagyang kaya lupa sa mimbedo yaro din kaya kuwa isa nyawa kumalakal mo so hindi ni na Yakub alaihi salatu wassalam na sukon sa Nabiullah Yakub na bulay yung ka umalakal mo bulay yung ka umalakal mo na sukon sa umalakal mo tadi niyan bisitaan sa isagyang kutwa kaya balwiran ang bulay yung ka na nasay kung sa isagyang kutwa kaya pa ang bulay yung ka iran aguso malakol mo na ayam yan tiro Nabiullah Idris na tigi na hay bulay yung ka ang malakol mo na at na pwede na kandaka natigil mo na ito na ano
Natiga muna ayah pengni na kenreka na amay kaku enakung kasanyawa napakato kawakung kadaan. Ino to, na ayah sabab pagi tiru aro Nabi Yakob na kagi sabab sa isagyang ko takipkel kaniyan sa isagyang ko takapatay o babadin mataling umakapatay as kanyan na di makariri parado at kalkiyan agyang ko takapataling umalakul mau o babadin ay kapakataling umanyan sa isagyang ko tauras na dinyan kariri paraduan sumalakul mau sa isagyang ko takapataling umanyan. Si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sa kaniyang nangabi ang kababayaan ko Allah. Isa niya panutuloy na siya kung sa isagyang kutuwa dapat kakuha iyo malakul maut sa niya wasi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyakaw na dino Allah siya kung malakul maut ayaw pintiru yan na tigi na may malakul maut nagyan ano naguan ka sa niyawa nagyan sa ori penakan ang kababayaan akan na pagninakot ka, ako ka biya-biya niyo. Inaman ito? Nah, sa isagyang kutuwa, andi ni nakakuiro mo malakot maut sa niyo, na ayaw na miyang gulaw lang, na kena uba miyan niri susu malakot maut, sumulit si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa isagyang kuturas, ang tunaw nung isiwa malakul maut na ayaw piyakaw na niyan na Sir Jibril alaihi salatu wassalam. Sir Jibril alaihi salatu wassalam. Nakagaya ko na makasulod. So, ante ni na Jibril alaihi salatu wassalam si Rasulullah na siya lamyan. Na sukya salaman yan na miya sabay Rasulullah sallallahu Jibril sa taro sa inubay niyan. Sa ayaw pintiru yan. Natigian na hayatigian na Rasulullah ya Muhammad at natigian na bisitang ka aante ni na upama kung kapakasuldan ka na sulit na upama ka di kapakasuldan na kesoy ay mana na upama kasuya ka na kesoy tingkuno Rasulullah sa ikumalakul maut sa iku Jibril alaihi salatu wassalam antawaw nun natigian na sumalakul maut natigian na des kaniyang natigay na katambusi sa giyang kanan apay tao. So, diyan daw mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw yang tiruyan natigay na pangasundan ka sumalakul maut. Nagyan to pagkasundan sumalakul maut. Nakagyan mo mga sulad sa iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na hindi siya numalakul maut. Saan to na ibitiruyan? Tigay na, ya Rasulullah, upama ka aya kabaya ka nakuha ko sa kasanyawa, nakuha na sa kasanyawa. Upama nagtigin no aya kabaya ka na ipagisip na magtaanasakan na maganduda ko sa ikukandan ka. Ayaw niya sa uci sa giyang punta katir malakul maut na piyakang baya-baya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo anto na ikabaya yan. Sa giyang punta masa. Na anto na uno ni inisembag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikumalakul maut nagtigil na bal rafiqul a'la. Ayan inisembag yan sa ikumalakul maut na giyang kutuwa ayat na kinwanian na giyang kutuwa kasisingayuan yan sakit berat temuan yan sa ikukadnan tanwa mapura umalak nagyuto perkakuaan umalakul maut sa nyawa. Ugay na sa giyang kutuwa masa ante ni na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kuan sa niyawan na gumidaw miya kataam sa ante ni na kabur si ko kapatay miya kataam sa manutong na dito mana ang iyang putoa inaluyo wallah sa Quran ang tingin na kullu nafsin da'iqatul maut lang na beraniyawa na pagkataam sa kapatay kakaapya sa Rasulullah na miya kataam sa kapatay umadis kalian na bibiya-biyaan umalakal maut sa kakuirun sa niyawan taman sa inipun yan sa giyang kutakay puan yan ang nagyuto din ikapliw niyawaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tantong yan na bibiya-biyaan na ayamataan na sa Rasulullah na bibiya-biyaan umalakal maut na miyakagdaw sa kapatay niya miyakata sa andi nakapatay si umaragin ko kapatay kaisa akarinaw nagyang kutuwa kakuwa patiyan na ayadin yan matiro natigil na la ilaha illallah al-mautu sakarat da Tuhan inuntas wallah
ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suat tigir suka patay na kaber suat tigir suka patay na kaber ayam ya sabti sagiyan ko kapikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam yata am Rasulullah si sagiyan ko to akaku irun sanyawa na kaber ka ayam karinaw na inian matiro al mautu sakarat so kapatay na kaber so tinggi so kapatay na kaber gito sabab asay ko mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagus yung mga tabi'in na ikilkiran agyang kaya kapatay Dakar o Abu Dar al-Ghifari ay sauto sa ikong muhaddithin isa sa ikong mga muhaddithin adna mga panutulian ang mga hadis amyan giyan si iku Rasulullah bulayo ka o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biya kay sa anuman na inuitiran sa kubang so Fatimatul Zahra Fatimatul Zahra gitu suwat ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aso Fatimah giyan mo takiawitiran sa kubang na ayaw mo na maawidun na patsiran so Ali akarumanian agyuto so Ali bin Abi Talib amaso so aton so Allah na isa amiyawid si ko Fatima kakagya karumanian kadua amiyawidun na suwat iyan aso Hasan aguso Husayn lamun to mga watao Rasulullah sallallahu mga apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mga watao Fatima kagya mo na ikapatiran na so Abu Dar al-Ghifari kagya mo na awidaniran so Fatima na so kini sampay niya amin yung mayroon si isagiyang kutuwa palabangan nun ako ba na inibitadiran na ayay ranong kung kinibitadin na siya lang o Abu Dar al-Ghifari yung kutuwa lupa kaya kung naman salam yan na ito na ipintiro Abu Dar al-Ghifari tigiyin na may lupa katawan kau ang tawag nun agyan na yung palabangan ka iya yung tigiyin so Fatimatul Zahra akar mau Ali bin Abi Talib ama susu atun so Allah dia yang tinggi so Fatimatul Zahra inna Hasan aguso Husain ama nga apusiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia yang tinggi so Fatimatul Zahra sekalian nagtigiyan na watak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumon sukiya pa sa daw tiro o Abu Dar al-Ghifari na niya kasubag agyang putuan lupa sa kaya salaman yan sa ato na ibitiro yan tigin na sa nagtigin na darpa ako adiyar kang pagtigin ibangan sa utang bangan sa kataburak sa manutong na korek mam ngayon na naman nigila amyang tayo sutapan di tadata mapiyay bangansa, maratay bangansa nalangon sirang kilpun si isa niya kota lupa nakanaw ba may kakitang muda sinanong na ba nagkisurat ro katay sumapiyaw ni bangsa nakatay marataw ni bangsa ada aya pintero agyang kota lupa ini sebagyan si iku Abu Dar al-Ghifari na saan nagtigin na derpa ako dia kan pagdegit uwan tawa unon ang tunay bangansa kataburak saan nagtigin na derpa ako dia pagdegit uwan tunay kadat kataburak saan nagtigin na derpa ako akan tertaguan sa mga ngamut nagukapan pa na naman sa mga siksa ayaw at tigyan apa kalidason na say kalimu wallah aguri nila niya saya sabihan ko takya pang sebagyan ko talupa na ayaw ko namiyaswa o Abu Dar al-Ghifari namiya ka utang-tang gumuraog sakal kaya si sagyan ko to amiyang gulawla nagukal kaya sa ubag din mo makapatay namang gulawla niyan agyan ko tayo ni sebagyan lupa ada ba niyang tilalaan inom tabos na makakapsik Allah siya ini yang tahu namiya panutul inuain ayat tingin na tadi yakin yang tahu na ikira at tingin na kaya taduman yan so kapatay yang kata si tahu na peduto si iku mga fukaha mga fakih ikira tingin na kaya taduman isawri so kapatay na din na ketusan yan
Apantag sa iku dunia yang sasulid umabubasa naman. Ayaw mana na pwedeng sa tanong. Na amay kung kaanay ni isaw. Na ayaw di niya na matiro. Ayaw na di matiro ni Thawrin. Nagtigil na la adri. Dia kena ng katawan. Dia tuloy din yan matiro. Inoto. Na sabot siya sa iyang puta kaya pikiran yan sa iyang puta karino kapatay. Sabot siya sa iyang puta kaya tadmin yan sa iyang puta karino kapatay. Sabot siya sa iyang puta kaya pikiran yan kaya pakalakal kag iyang puta kapatay. Nagyuti sabab adi impero iti Thawrin. Apkadaan sa tanong siya sa iyang puta sulod umabubasa naman. Sa daban yan kentadman sa ikugalbag sa kadunia inun tasokal sa ikwallah. Nagiyang puto aning kapag umaragiyang puta paraten. Gimana dia kaya kapatay? Nagkasana ang tawa tumanian sa ginawa niya. Kakagya, ayaw sa barbiyan, nadabong pilagwiyan. Nakagya dabong pilagwiyan, nagupuun ka mapingin so kapatay na kailangan na makapariparan ka. Kailangan na makabal ka sa mga pipiyan. Kailangan na makasinggay ka sa mga simba. Kailangan na andeli na makapanaguntaman ka. Kakagya amay, kung di ka managuntaman, nagupong ka mantigbag o kapatay, na miya sigur-sigur na din makabisandin ka sa ikaw kapalatan ng mga kasisa. Ano mo? Yun tayo sabab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iniwasiyat yan sa ikaw Ibnu Umar. Wataw Umar radiyallahu anhuma. At tunay bintir ko Rasulullah, tiginaya Ibnu Umar, kung fid dunia ka'annaka gharibun aw 'abirus sabil. Bintiru yan sa ikaw Ibnu Umar. Giyan ko ta bintiru yan. Nantigin na beruyang ka sa dunia aka adatar kau no mamimisita. Aw 'abirus sabil. Uli na pagukit sa dalan. Inaman nagyan ko ta bintiru. One day ni na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya bintiru yan na dua. Nagyan ko dua na lamun din kari na sagyang kaya dunia na wajib sa kumumin ang mampunay sa pamikiran ang iyang kuta kapakatigdan yan sa ginawa niyan sa ikuparatiya sa ikwallah. Ang tunay pintiru yan meluin sa dunia ada tarong mamimisita sa manusia udi ada tarong pagukit sa lalan karina sagyang kaya katatagutan usay sagyang kaya dunia na makapat karena sagyang kaya katatagutan usay sagyang kaya dunia na tanto amay to so kapagintawiron na kagya makapat na umay to so kapagintawiron kakagya ayap ya kastay beratan ulo Rasulullah na dataro mamimisita nagyang puta ka pamimisita o manusia na da amiyamisita ababaling sa ikupibisitaan yan o di na dataro pagukit sa lalan nagyang puta ka ukit sa lalan na da amiyukit sa lalan abong adi na bawang din miyaling o di na bawang din miyakat turog o di na bawang din minbilay o di na nganin sa nipingulaw lang yan ka ayawaraan ang pagukit sa lalan nagyang puta ka pagukit yan na di delimakot kaan misampay sa ikon sumuan yan nasa ka mo tumambu kambiling yan ading gagaan kaan magaan aki sampay yan sa ikon darpa yan magaan nagyang putwa inanuy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama bro na so Ibnu Umar nakagis kaniyang na mapamumulaw nagyang putwa dito para tiyaya kalag sa ikwallah nanto na bintiru yan aya bintiru Ibnu Umar nantigyan na idza amsayta fala tantadiri sabah wa idza asbahta fala tantadiri masa wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Igira tigo Ibnu Umar akia pitaan ka igira akia gibinang naubang ka pananayaway kapita irka nagwigira tigi akia pitaan ka naubang ka nanayaway ka gibirka. Ang tunono nagyang ko tapitero Ibnu Umar. Ayaw pitero Ibnu Umar na amay ko si kaori penuwala. Amata tagur kagyang ko tamapi apamikiran na sa ikat masa kagibi-gibi na kailangan reka agyang ko takapakan dilimakot ka. Kailangan reka agyang ko tuwa kapakapanagundaman ka. Kailangan reka agyang ko tuwa kapakapagamal ka sa mga pipiyaaman. Kaino nadin ka na nayaway kapitair ka, kaamay-amay nadin ka, niyakanaw sa iyang kutak yatugar ka. Pira-piray mga tawa masusunod sa isang iyang kutak kaguminian, kakagiyang makapipiyag ginawa niya, na mapita na intimu-timuan ka sabab sa tiyari mas kanyan o Allah. Yun to. Ginang mga
tinggi na kia pintaan ka na ubang ka na yaway kagibir ka. To? Nagupong ka ulit pan wala misampay sa isagyang puta kapita-pita na wajib berkagyang puta katatagming kalalayon sa ikwala sa apiaan ka matatalo. To? Nakagiya sabab sa ini kalimugaw wala kay nisampay kanyan sa isagyang puto akapipita. Na ubang ka na yaway kagibir ka kaamay na di ka inisampay sa isagyang puto akagibir. Pero magbuy mga tao akiapitaan na lumiyalakaw na makapipi ang ginawa niyan na ipumbuling aawidan at tiyalima Allah. Yun to kaya tiruol ko Ibn Umar. Wakot min sehati kalimaradika. Nasagay ka tingin, nuli inapuwa ka ko kawiyog ka. Sa iko kapipi ang ginawa ka kung unaan udang kapan kasakit. Yan mo tabi tiro Ibn Umar. Asigay ka sa iko kawiyog ka. Sa simba sa ikwal ako unaan udang kapan kasakit na kailangan ka na makasanggay ka sa anday din na api amay to auras sa isagyan ko to adang kapan kasakit kabuntungan pan kamatigas ka upang mangas ka na makapipipit ka kapakaya di manambayang sa mga sunna sa ikong kau kapakaya di mamuasa sa sunna kapakaya suga sa ikong mga seminar ang gagay sila kabuntungan pan ka ante ni nabigang ka wala sa kabagal nagbigang ka wala sa kapipiyang ginawa baamay ka masakit ka ante ni na di ka pagkapipit sa langwan taman di ka makapsumbayang kakagin sabab sa di ka pagkapipit di ka makapagugdas ka sabab sa ande ni na talaw ka sa tenggaw di ka ande ni na pagkanaw sa isang yang utama nga sabab sa di ka makapagbuat piya-piya di ka makapsiminar ka sabab sa isang yang utama di ka pagkanalakaw piya-piya gini kaya tiruaw no Ibn Umar wakot min sehatika limaradika kuwag ka kung kauyig-uyig ka sa misyon suat ka sa ikwala, misagay ka sa pantag sa ikwala kung unaan udang kapan kasakit. Kaandin ni kasakit o manusia na di mapaparo na di masusurod na ayaw na malaon na lalayon agyang kota karangkap kirarangin tirong nagi sabab sa isagyang kota mo unod sa agyang kota di ka pakapipi ang ginawa niya. Wamin hayati kalimautika nagusag kay kapnatigo Ibn Umar sa iko kauyag-uyag ka sa misyo asuat ka sa ikwala kung una ang panudang kakapatay. Ay andi kapatay nga na miya pa sa nagyang kutuwa andi ninagalabot ka. Kaya miya aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigyan na idha mantab na Adam ingkata amaluhu illa min salas. Andi kapatay yung bawat ano Adam na miya tupunidan sulangon ugal bukyan ay manada kipantagian. Miya pasada din kana ubada kipantagian na miya pasada din. Ibarat na upama ka andi ni na di magupisina na sabab sa miya tay na miya pasada yang kota ni na pagapagupisina katiban na di magupisina miya tay. Kaapya panbuat ande ini nakasaksi ano mga tawag buat tas kanya na ini lebong nagpakayan na sumong sa opisina katingin na miya na ita. Upama ka dito ka, nanti ka patengan na miya pasad na diya puta ka dito ka. Kabayan na miya si Mayura miya tayo. Auriano kaya patay niya, nagtsumwa mga kuban niya, kakagip pa ka desisyon si Mayor. Upama ka malakay tamo, andi ka patengan na miya pasad din mabukas. So tamo ka na kung bagi-bagiin umanga, tunganay ka, nagusto mga pamilyang ka. Dahil nabaon namin sa sanggayar ka, ibaan ng ginawaginan na ubaniwan na di kebuta ka pagkalaan ka kay parangyan ito. Kadi, kaanday kapatay utaw na aya ka rin naon sa ante ni nabiyat pipedidan agiyang kutuan ante ni na mga galbakian giyang kutuan na ulang na dinian gulawla nabiyat pipedidan niya pasadidan na apiya pensukat tiluir kau mga tunganay ka na di kayo na tiluan. Disirang girawe si Muhammad siya ande ni na pulang kaya na diran ditiro na giyang kota dunia lo diran kerawan malas songaran ka sabot si isang giyang kota kaya wapak ayaw mo tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada mantuped sa iko manusia na talo ada mantuped nagyang kota talo na kisampay ron sa isang giyang kota katataguyan sa isang giyang kota kuburian anto na ipaganay ron na sadaqatul jariyah
So sidka niyan abtuga. Ayat tero na sidka abtuga na ini sidkang ka saat na gunanya. Kenapa ba maapat sa sadaka tujar yang kutua ini untuk kasahayalan. Udin na ande ini na upama ka nakali ni mo. Dataru ka pagunor na ini bugay ka sa honor katika sidka na de utubalas kadusel ka penutup. Ibarat yang na upama ka na di magunor na tika kateri so di magitusak na sidka sa kaya kay na honor na yang aku bencan dusel. Na untuk sidka kabar ka dito tiuba na yang kutua tamuka. Udin na andin na yang kutatamuka na ino sarkasawa mga tarpulin. Tarpulin imato na mindang lagi yang maya tarpulin. Akagia berang-berang agia katanya yang kapasan dalam pitir pulin ang kasay pun sa kaumagan sa jigen ng taman sa taman sa isa yang belum. Nagyuto na ipagisir ka penutuan lagi ako tatamu ka kapiang isirap ka. At yung pamakay sinutong na baden na adna wanta ka adna tunganay ka amyang apas na dangat terpulin ni ka bangat nubiyang akaduli. Na upama na bagan bigas inibigay sa sidigannya na piyang berat wala na yung pakaya siwat ka na ande nina sabot sa piyang sidigan ka na ibigay ron wala agiyang kuto mapipikirian hindi na supatan wala agiyang kuto mapipiya inibigay ron adigiyang kuto miya beloy na na bagan ninitir puli na nagpupuun na ande nina mau masuk oras akap turun ng mga malaikat na may kapwede kaya sababan sa miyaran sa mga malaikat nga di silang turun kasabab sa isa diyang kutuwa. Karena hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adikun semua na malaikat soa lain na mga tuladano. Yang kutatuladan ang piyagtawa na hindi pati. Amay kagyo timan-tuman. Inubis maragina kaptirima sa isa diyang kaya ande din na mga panagundaman tanong, mga galabang tanong, mga sibutan wakil pa kaya isa kasasaba pa nakagigiyay api ande kadulin yan na tarpulin. Mindet to sirang na miya penuh-penuh at tarpulin alamon kapag israw. Ada kipantagin na makaliw-liw sa ante ni nagibo akito nagyan. Nakanawa dito sana katunjari. Ayah sana katunjari na nagyan po tuwa ini pagay na sa pantag si ikwagama. Ini sidikang ka. Saya bisidikang kau nagyan mo takapapatutan. Datarian na sa mga miskin, uni na mga pobre, uni na mga wartaino, na nabangaw din inisidika sa diya kate susidikang. Manutang mapamimikiran nagyan kaya maulawlatan ni mantong. Igira bagusong niya gida nagyan kaya kandito. Misulutan, ni kuwan na, may kailangan sa miya kadardar latar pulin. Dia na umabu. Paman nakak nunanya, buat tiga lagi yang kaya mindi detu, nggak mindi detu. Nana sulam menunggu sariran antar pulit, api yang isirapiran, ini langiran sadaki pantagio. Nah beden ayam yang pikiran nakagi mindi detu aku sawan sepakan. Na natimu unak nagyang kaya lang na tao sa sipakan na matimu na pwede mikukunta ka sa mga dito sa tiyan na ibagay tanwa kaya ande ni narinig sa kaya kaya mga pagtaw tanuan mga kwasa balas adi sa kiyuto apyang israp ka isikser ka pag sa isa ano na mawin kay pag-isir ka manuto di ka matawag ngayon na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw ni alwinihan na nadidinman at sopano umanusia sa taman sa diyon may isibiyang mutalima antunay pagcagyan mo talima. So tamo kianuan tunay kaya sukatan yan nun. So tamo kianuan tunay pindos tuan yan nun. Sama no tunaw pa makasuktamok ka na siyang kaino sa sisagyan mo takapag-israp. Adaman yung koneksyon sa ikwala na pipikiran ka o ipanuwal na ay pag-isir ka ito sa isa ano manamori na udin ka matawad na kapakay ay linistik sa kawala sa isagyan po taoras at yung pag-israp ka. Na sino katanam niya kadang-dang na pag-israp? Biar kadang-kadang ladang ipantagian, biar kadang-kadang ladini ada gunanian akan na ubada kebeganon, lagu kena ubada kapsidganon, kamas pada kan semua kekailangan tertanung, detar umangan tawa ande dina, maka kekailangan sa kawiyagan, no pama kami nibigay kinarutuna, mala ami ako abala sa giyan puto ande dina, yan Islam. Kedua, ada mati pedaman, wande ini namanya wafat. Nagyan po to ilmu niyan tafiubi.
Kata unian akyang gunaan. Kata unian akyang gunaan. Ayah ibarat yang naumpama kaso manusia namanya profesional, uli namanya ulama. Namanya katiru sama pihak. Nagyang pun kaya pakatiru yang sama pihak na namanya ratia yaw. Na ini pamang lumang ko gyang ko to kaya tiruan yan. Nagyo to na adna balasyan. Nakagya adna balasyan na nangon na kekoneksyonan sa isagyang ko to katiru na pengakuan sa balas agyang ko to aming wapang. Ay mana nagyo to ikadua. Ikatulwa ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi ketepeda amal nagyang kutuwa waladun salihun yad'ula wata ama paparatiaya wata ama piyay galbag wata asalih abid pemangninyan agyang kutuwa miyatay si isagyang kutakya patay niya nanalalayan ka mga pinuto agyang kuta Musa alaihi salatu wasalam na miya kaysa alungan na pinalakaw na sa isagyang kutakapilalawawiran na siya gudaniran na dua kuba na ayaw na pintiru Musa alaihi salatu wasalam na tigil nagyang kaya isa kuba na kaliliwanagan nagyang kaya gadwa na kalilibutan ayaw ba na nagyang kaya isa na makasusurga nagyang kaya isa na makananaraka magbubalo iso ande na kuba niya na surga nagyang kaya isa na magbubalo iso po kuba niya asur ande na kakar simpak sa iku mga kakar sa iku naraka kagiyang naman tidin na nakayong man ako masuisiran apa diyang masubangay ng padayan nanto na ipintir Musa alaihi salatu wasalam tigyan giyang kaya kuba at tigyan nakalilibutan nagyang kaya isa kuba nakaliliwanagan sa manutong na miyang aklida agyang kota kuba so pintir Musa alaihi salatu wasalam sa iko paganayran at yasagit sa kaliliwanagan na panamiyang tiro yang kagiyang kumiyang tiyak masuisiran na kalilibutan nagyang kaya pintir Musa kalilibutan na naayaw manamiyang tiro Musa na kiyaliwanagan so hindi na mga inapadayan na miyang kagiraw silang muna hey Musa na inakumukit tano sa hey nabiwala Musa na inakumukit tano sa na ayaw pintir ka nagyang kaya kuba na kaliliwanagan na iman to na pintiro ka kalilibutan giyang kaya tigin na ikadua ko ba tigidan pintiro ka inakumuna kalilibutan na iman to na ayaw pintiro ka na kaliliwanagan na anto na ko ni pintiro mo sa alaihi salatu wasalam na tigin na ura ayaw tigin na sabab yan na giyang kaya tigin na kuba na sa isamiyaw na ngayon mo tapagan na kuba na sa isamiyaw na tigin na miyatay sa kaniyang mapaparatiyaya. Mapaparatiyaya. Sa mapatigyan sa anaminigan natin na watayan na daniyan nun sugun, daniyan nun paliwagatan, daniyan nun doon sa Islam, agama, nagyagatigin ni sabab pamiyatay agyang kutuwa mama na kaliliwanagan sa kaniyang kukubanyan na ayam yang gulaw na swata yan na kagiyada ka dama pangandaw sa ikukapagigama na naminggal bagsa kaberadusa minggal bagsa kaberadusa sa tama na tigyan sabki sampai kiamayang nagyuto at tigyan isabab amyada sa isagyang pagkakaliliwan ng iron kami beloy akyari butangan miyaon agyang pagkawata yan sa ikumapian na miyawit yan sa isagyang pagkamarata diyan mana tigyan nagyang kaya isaw na siya tigyan mo paganay tanong siya kiyawit na kalilibutan ito nakagiyas kanya na tigyan na baradusa na naswatigyan so kabubaradusan yan na ayat tigyan na masasayan na kalilibutan kasabab sa siksaan sa isagyang kaayakuban yan ay mananap siksaan ang iyang putuwa swatigyan so kapsiksaan na at natigyan na minibagagyan awatayan diyan mo tatigyan na awatayan na miyakala na malay paratiyan ay mana na wala dun sana na swatigyan so kaya pakalayan na ayat tigyan ding gulaw la aliwatayan na lalayo niyan ipumangning siya mayan saan din nilay kalimu wallah nagulalayo niyan ipumangning siya mayan sa pangalida sa wallah sa ikusiksa sa tiyarima tigyan wallah na ayat tigyan na miyang gulaw la iya mayan sa giyang kaya kubanian na kiyaliwanagan
kasabab samyada agian kotakap siksaon saya tinggian asabab aki ada agian kotakap siksaon na ini sabab wallah saya sagian kotakap bumangni wata yang satiari mak wallah samya samya mabalian tinggi agian kaya mama saya sagian kaya kubanyan amia un iwata yang saya kokal libutibiron kami awitian si isagian kotak ya liwanan gitu ande ini na mia anu Rasulullah ay terwadi kedebet aman manusia nagyang kotowa waladun saleh iya daulah gupu na nawataka amit pemangnikan yang si ikwallah na sigu-sigu radudin ande ini na nagpakai ay kalim ka wallah tarimaan wallah yang kotak pangnian sakasababan sama para surga yan si surga gupu manay binibugan ka nawatak andini na ni mga paparatiya nana kepakai mampu au pamaka di daya kasi ikukubur ka amay kamatay ka na mawit ka niyan sa isang yung kutaka kerkedir ka na idapat na naman to sa isang yung kaya mga watatang ay ginawat na sa tanong na kanaubatan ng peldo sa ikwatatanong kanaubatan ng subun sa ikwatatanong ipangadi ka ngayon na ipagwatan ng bali ipangadi ka tina ano ka na hindi pangadi ato na ikusuwa kasi sa iya kaya ka pangadi ato na ikukuwang ko na guna baka niwat tingin di kailay baka di kailay nga na mga ustada udah karawat di bandiran udah andenin na mimbay tingin na kagwairan na pinak na mga doon sirapan na ayaw ko kagwairan na sa kadud ka sabab sa mga mga ito so kan ito mga baka pag-engineer na namabiyaw nito kakapa kay makuha ma-engineer o di na ma-attorney udi nama doktor na kaya gunaan kasi sa giyang raya dunia. Okay na at na pagigtiaran ay dapat kau suwata ka na si Mia tagus sa DPWH ay mana na si engineer sa karsada na balik Mia managro kaso mana karsada na piamantik ya ay taman akukuang kau na balas si ko kakutag kasi ko kubur ka uman maman kau si watang na kagi ini subukaw nang yang koto ka pag-engineerian na nakisapay karo o pamaka attorney ayap ya attorneyan yan na ande ni na sumanga salig na kagi anak pinakyan na tingin ng tumayang di kapag ito yang aman akilwag mo ay karamang buka kikisapay niyan na kasi isa niya punta ko balba na nadigan niya may pumangning sa ikwala kasabot sa simbayang kasi matatambal sa dunia na di ganyan na kugupan sa giyang kota kubangka kasabot sa ayot tiubumbiyan na nagyang kota mga ralata nagupulgiti magulaw lang na miya sigur-sigura dun amiyan lapis so manusia sa ikukapagatan ni mo maniyan sa aluman na mauring agyuto i-atin nito ang tayo panupan niya panutun akit kalakan ang mga sahaba sa isang giyang kota kapatay na sukon sa Umar bin Abdul Aziz na sa isang yang kutuwa kandidat pagkiyak ayaw mana na khalifaw na ayaw mo nawara ang Umar bin Abdul Aziz ngayon to Umar bin Abdul Aziz tiwag yan sa ikong mga ulama yan mati mo kung sa mga ulama yan na kuliling sira na ayaw din yan pagipamanutul sa ikong mga ulama yan na saukargan o kapatay so mapagbatad sa ikong kubur na kaki ayah sabab pernah kerja nagyang kota tuntulan nagkamati yan agyang kaya katir wallah alamun abaraniyawa na pagkataon si kapatay yun to nagyun din sabab pa kipkel kanya yan kaya kapatay natantuwa miya kargergin na madaw mansutaw na ketago si kumurian na isang man kami kargergin ngayon na matago kasi isang yang kota kubur ka na bang kaun siringan, da bang kaun inapeda, da bang kaun pekatabang, da bang kaun sulu, miya kasimpe-simpit sa taman ama simpit, kena ubah na igaan kaun kaya kaigaan na nagyang putuan lupa. Na nagyito mo isabang, asumang musuh yang ngauna mga pagtaw na ikil kira. Leo si isang yang utang patay, ikil kira sa patay, na ikil kira pun sa makitag dan si isang yang kanan akuan. Naman sa Khadijah, akar mau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Khadijah nan sa isang yang pun pakai sakit dia. Mana nak lagi yang unap kesakitan dan di pengabur. Na biya gede biya sakit nonya dan di pengategas mana na mano ke gede biya sakit nonya na tinggi na sama na ina ke wapatang.
Nakagya ko na nagyuti magulaulan na kaya taluan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya ko na makaubayron sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tingkuno Khadijah, ya Muhammad, hey Rasulullah, hey Muhammad, mata na tinggi na sakan na ibkel kakan so pagkatagunan sa isagyan kanan kuwa. Inni akhfaitu ilal qabr. Sakan tinggi na ibkel kakan so pagkatagunan sa isagyan kanan kuwa. Sama nito na mismo gitu so karmo Rasulullah pibubayannya na sekalian dinimiya kumplin sa Rasulullah sa ibkel kaniyan sa isagyan kanan. Ibkel kanan tinggi so pagkatagunan sa isagyan kanan kuwa. Bubay Ba'iyap kebebayaan Rasulullah. Ba'iyas kanya ni pagampagan na tumari masa iku Islam guani. Ay dulu Rasulullah so Islam na ayan niya nung kaya ano yan nanti ari panyata. Ayan yung kaya ano yan Rasulullah. So sa iku Islam, sa iku Khadijah nanti ari panyata. Ba'iyas ulang nung tamukya. Kami yang matipisiran lagu Rasulullah na kawasa abay. Na ini kapubri niya nagyasuportan niya si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Namanya tiruyan ay kelukian agian putakuba. La haula wala quwwata illa billah. Sangat tinggi na ibkel kakak soba kendag betul si isang yang kanan kuba. Pendidikan terkait tinggi ya Rasulullah. Ayam karakan bungkus. Ayang karakan ande ini na kapan na suat tinggian so iku kulu begapo yang Umar kau Jibril alaihi salatu wasalam pagi-pagi naik yang Umar kau Jibril. Emang ada sumucuk tentang gubernur Rasulullah saya ku pagi-pagi naik yang Umar Jibril alaihi salatu wasalam. Sama nutuk nanopang makabendo tu pemikiran na nutuk di mana Khadijah. Nakagisabab cagian utan diditerno Jibril alaihi salam diditerno andin ititang Rasulullah na bakalo na amay kamantag si isagiyang puta kubur na makilalaw mga malaikat agi so tanggu Rasulullah